bagong teknolohiya ng medisina sa Pilipinas, pang world class. But we can give you stem cells to reverse the paralysis and you can live a long life. Mga makabagong lunas sa malulubang sakit, pwedeng dayuhin ng mga turista. American Eye Center was able to acquire the first LensX machine in Asia in October of 2011. Ang makabagong stem cell laboratory ng Makati Medical Center, ating libutin. Ito po si Paring Ray. Makabagong lunas sa lumalabong paningin, ating alamin. Ako naman ang inyong kasangga, JR Langit. Ang lahat ng yan ngayong gabi sa ating Kasangga mo, Langit. Kilala ang Pilipinas sa magagandang tanawin, beaches, tropical fruits at marami pang iba na siyang dinarayo ng mga turista. Pero mas kilala ang mga Pilipino sa katangian nitong mapagmalasakit sa kapwa, lalo na sa mga may karamdaman. Kaya naman, isa sa mga kasangga ngayon ng pamahalaan sa pagunlad ng Medikal Tourism. Kung state-of-the-art na stem cell laboratory ang pag-uusapan, matatagpuan ito sa Makati Medical Center. Samahan niyo kaming libutin ito. Molecular biology itong dalawang kwarto. Dito lang yung, let's say, if you have to analyze your tumor or specific thing that you have, then we can figure out the RNA. We do it in there, and here we analyze what it looks like. It can tell us kung anong composition ng something, you know. Dito sa mga kwartong ito, pinipreserve ang mga nakukolektang cell na gagamitin sa stem cell therapy upang maparami ang produksyon nito. Here, if you have stem cells and want to keep them, it's the place to keep them. So this is all storage. This one, minus 81, both minus 81. This is just for very cool material that we want. Now, the cells need to be here. So this is liquid nitrogen. Gano'n po kahaba ang life ng stem cell? As long as you keep them cold, they just keep going. This is negative 100 plus temperature, and this is negative 80. Yan ang palabok. Ito, main event. Yan. This where you can wash your hands. And this one, interlock door rin. Rise the hand. Yan. Have to lock the doors. Hindi magbubukas ito kung hindi mag... So this way, if this happens, you keep the sterility there. Yung level dito, na level there, na class 10,000 yan, dito class 100. Okay. So any specimens comes to the quarantine. Kasi hindi namin alam kung malinis yan o hindi. Culture muna, lalagay sa quarantine. This is a laminar hood na the sterility is even much better. That's where you do all your work. May sariling suction yan and may sariling filtering system kaya malaki ito. The room is clean. This is even cleaner. This is just a centrifuge, no? So you put the cells inside, spins down the cells. Stem cells need to grow. And these are the media. That's what the stem cell food. Yeah, that's where you put them so they can grow. May pasilidad din para mapaghiwa-hiwalay ang mga component ng cells. Ibig sabihin, maiiwan lamang ang mga cells na kinakailangan para gamutin ang isang may sakit. This is a Clinimax, which separates us from all the other stem cell lab in this country. Kami lang ang meron. So, like nerve cells, we usually 34, yun lang ha-harvest na. Yun lang. Everything else, flash na.
This is for your product, yun yung mga nagwawash ng cells, yung mga sources, ito yung gitna yung source ng kinuha mo sa patient. Kung down siya, it's working. When it's up, off siya. So, kung let's say, product, ito babagsak yan, punta sa product. Pag trash, dito naman, ganun. Hindi pa masyadong matagal ang teknolohiya ng stem cell therapy sa Pilipinas. Subalit isa tayo sa mga bansang mabilis ang development sa teknolohiyang ito. Ang mga sakit tulad ng Parkinson's disease, sakit sa puso, diabetes, leukemia, cancer, at marami pang iba na maaaring bigyan ng lunas sa pamagitan ng stem cell therapy. Tapos Doc, ano po yung nakikita yung advantages at disadvantages po nitong stem cell therapy? We're first targeting diseases that have present no real treatment. Let's say, na heart attack ka, tapos nawala yung 35 or 40% of your heart. So you can either be on a transplant list or you can get stem cells. Yeah, we can biopsy your heart, take the stem cells, padamihin namin, tapos ilagay, balik nun. Oh. Kung may severe congestive heart failure ka, hindi ka man halos makalakad sa banyo dahil hirap ka huminga, we'll give you stem cells. And you'll go from grade 3 to at least grade 2 or grade 1 plus na congestive heart failure. Sa stem cell therapy, kumukuha ng cell sa katawan ng taong may sakit o sa ibang tao na match sa kanyang pangangatawan para gamitin ito at ipalit sa mga cells na sinira ng sakit. Stem cells are cells in your body, regenerate themselves and are pluripotential, or they have the ability to turn into cells that you need. So if you need nerve cells, they can turn to nerve cells. Kung heart muscle, pwede. Other things like when the joints in their knees run out, pwede rin yan stem cells. That's what stem cells are. Now the treatment is concerns with harvesting the stem cells from your body, and then turning them into the cells that you need. Makabago at mabilis na lunas sa mga lumalabong paningin na pwedeng dayuhin ng mga turista sa bansa ang aming handog sa maling pagbabalik ng Kasangga mo ang langit. Kasangga mo ang langit. Una ang Pilipinas sa pagkakaroon ng teknolohiya na mabilis, nakagagamot ng malabong mata, lalo na ang katarata. Dati ay kailangang operahan ng mata para tanggalin ang katarata at palitan ng lente sa mata. Ngayon, sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya, ay mabilis na itong nagagawa sa Pilipinas. Mga 1 o 2 dekada na nakakaraan, ang typical surgery na ginagawa natin sa cataract, yung tinatawag na manual incision cataract surgery. Napakalaki ng hiwa sa mata. Halos kalahati ng mata mo bubuksan para ma-access yung cataract, tanggalin at lalagyan ng lente, and then tabahiin ng maraming tahe. Ito siguro yung naaalala natin dati, sinasabi nila after cataract surgery, bawal umubo, bawal umire, bawal bumahin. At ang anesthesia dyan, usually tinuturokan dito sa ilalim ng mata. Now, that is the old style of cataract surgery. May mga gumagawa pa rin yan ngayon sa mga probinsya, no? Pero ang gold standard ng cataract surgery today, itong nakaraang dekada, here and abroad, yung tinatawag nating small incision cataract surgery. Now, yung small incision cataract surgery, ang hiwa sa mata mo ay napakaliit. Kung mai-imagine ng tao, yung mga 2 milimetro lang ang haba nun. Sobrang liit niya, hindi namin tinatahi. Magmula sa maliit na butas na yon, sisip-sipin lang ang cataract mo, lalagyan ng lens, mga 10 to 15 minutes, tapos na siya. At ang anesthesia, walang injection, walang turok, eye drop lang ang anesthesia. Ayon kay Dr. Cabrera, may mas makabagong pamamaraan pa ng paglunas sa katarata. Itong LensX machine now really utilizes a femtosecond laser, which is a laser that fires at an extremely fast rate. Parang medyo mahirap imagine it, mga 1 times 10 to the minus 15. Ganun kabilis yung firing niya, no? Dahil may laser na, wala nang kailangan na blade,
So yung pagbukas dun sa maliliit na opening sa mata, precise na yon, computer controlled and laser precise. So, imbis na blade ang gagamitin sa pagbukas ng mata, which is about siguro 60 to 70% na ng procedure ng katarata. No? And all of that is done by the Lens X. When after we program it and I say fire, it will probably take about 55 seconds to do all of those steps. So, ganun nakabilis yung laser. And that's what Lens X can do. So, it is now a laser-assisted cataract surgery. Bukod sa ligtas, mabilis ang proseso at pwedeng umuwi agad ang pasyente. That's probably with instruments inside the eye, around 10 to 15 minutes. Tapos pagbangon, walang takip yung mata. So actually, naglalakad yung pasyente palabas, no? Nakadilat yung mata. When you go home, ang pinaka-importante lang, syempre may mga antibiotics, mga pamatak na ibibigay. Pero yung care nun, syempre ang ina-avoid lang natin, ang ayaw nating mangyari o ang gusto nating maiwasan, contamination. Kasi syempre kahit ano namang operasyon, kahit gaano kaliit ang sugat, may posibilidad ng contamination. So, konting alaga naman na hindi ko ano-anong ipasok sa mata. No? Pero yung pagsuot ng shades or whatever, medyo protection lang yon para hindi nyo basta-basta makalikot siguro yung mata. Or pag medyo silaw right after. Pero ano yun, optional. Sa ganda rin kasi ngayon ng mga implant, no? Lalo na yung mga dekalidad na lente, hindi lang yung grado sa distance yung natatanggal na rin kasi ngayon ng astigmatism, natatanggal na rin yung need para ng reading glasses. So we call this multifocal implants. These are the types na lente na pagka yun ang nailagay sa mata pagkatapos ng operasyon, practically hindi na kailangan magsalamin pagkatapos. Bantog na ang makabagong teknolohiya ng panggagamot sa Pilipinas. Kaya naman kahit ang ating mga kababayang nasa abroad, mas pinipiling umuwi ng bansa para magpagamot katulad ni Lola Norma De Leon Francisco. May dalawa kaming doktor. Sa babae, sa lalaki. Nasa state din sila. Yan lang, dito na ako inabot. Right then, no, doon ko lang nalaman sa kanila, there is no Lens X o yung tinatawag na computer-assisted surgery. Dito, nauna pa tayo nagkaroon dito kaysa doon sa Amerika. October, tumating dito yung makina sa Amerika at November eh. Hindi pa rin nagkamit kay President Obama yung machine na yun. Sa anong larangan, hindi talaga pauhuli ang mga Pinoy. Dahil sa pag-unlad ng teknolohiya sa buong mundo, ay may mga gamot at paraan na natuklasan para bigyang ginhawa ang mga may karamdaman. At hindi pauhuli sa mga teknolohiyang yan ng Pilipinas na pwedeng dayuhin ng ilang pang mga naghahanap ng makabagong lunas. Sana mo naibigan ninyo ang pang-spesyal na pagtatanghal na aming palatuntunan. Nakapagatid ang kakaibang aral at leksyon sa buhay. Hanggang sa muli, sa ngalan pa rin po, Director Langit, ino po si Paring Ray. Ako naman, si JR Langit. Laging tandaan, Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.